Masantos siya agaw ud si kayo namin. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Lynette Iris Paed, para po sa ating palatuntunan Inside Pangasinan dito lamang sa RNG Luzon. Kamusta sa ating pong mga tagapanood ng ating pong programang ito sa RNG Luzon? Uy, Friday na mga kaibigan. Kaya antabayanan po ninyo yung ating mga balitang ating tatalakayin, mga issue na ating pong pag-uusapan at yung ating mga inimbitahan na makakausap, ma-interview po natin ngayong pong hapon po na ito. Hey, I like your attitude. Para naman malaman natin kung ano ba yung mga updates ng mga nangyayari sa lalawigan po ng Pangasinan. Ilan naman po yan sa mga dapat po ninyong antabayanan. Kaya naman, sa mga tagapanood po natin, tayo po ay napapanood sa Facebook Live. Meron din pong YouTube channel ang ating pong RNG Luzon. At maliban po sa Inside Pangasinan, pwede nyo rin po mapanood ang iba pang mga programa dito po sa amin pong istasyon. Nandyan din po ang Morning Balitaktakan tuwing alas 6:30 ng umaga, weekdays po yan. At Luzon Headlines tuwing alas 6 naman po ng gabi. So mamaya antabayanan nyo rin yung mga programa po pong nabanggit. So sa mga nanonood na maaga na pong nakatune in sa ating pong palatuntunan, wag po kayong bibitaw hanggang pong mamaya. Para sa ating mga makakapanayam ngayong pong hapon na ito ay si Councilor Dang Mamaril ng Malasiki, Pangasinan. Atin tatalakayin dyan yung kakulangan ng supply ng tubig dyan sa nabanggit po natin na bayan dahil marami po yung mga nagre-reklamo. Bakit ilang buwan na parang yung supply ng kanilang tubig medyo mahina, yung iba wala talagang nakukuha. Makakapanayam din po natin ngayong hapon na ito si Sir Clark Mamaril ng MDRRMO Lingayen para naman alamin yung kanilang mga preparasyon ginagawa sa ngayon bilang paghahanda sa paparating po na bagyong Mawar dahil inaasahan po na itong bagyong Mawar ay papasok sa Philippine Area of Responsibility mamayang gabi o bukas po araw po ng Sabado at posible pong manalasa dito po sa ating pong bansa. Kaya naman para maiwasan na maging biktima ng anumang pong mga sakuna, naghahanda na yung atin pong mga kinauukulan. Maliban dyan, tatalakayin din po natin ang responsableng pet ownership. Isunusulong sa probinsya ng Pangasinan, daan-daang pusa at aso na bigyan